Sigurado ka, Agyo mo. Oo, ba? Nalagyo mo kasi. Nalya ko po yung Yotep. Wala na kang banwa. Bali po pinsan kemo. Ito mo, kala no ba kibat? Kasi ako Yotep. Ito mo, Hotep. O sige, gawin mo po lang. Oh, lenye wo. Anong kaporma? Inga na kayo ni kasikit ko tanyang talento. Istong kakarwas na itang bike ko yan, makanyan nito tutukan nos. Masasayang na yung danon, masasayang pa yung oras ko. Kung yan ikitangan ke, sabi na ka na umegaralyo. Kaya kaya riya ka nung bartender, kay Holy Mary Memorial Park. Ako balo no orinta eh. Ako na inisip ko no kanitang eskwela nga ito. Ingaisip ko ning mapahaling panahon niya eh. Eh nihiyar ko niya mo kaya ngaisip kong business. Kuning nga nakpudang len mo. Panyayangan ning gata ko. Nakpudang ka o te mo shoot masalese keng baso. Malyari mo niya mang kasing ikanayan no eh kamam. Amba, mayari Kasi nini. nakalaut mumunta ka pa ken. Kut kasi pakakanyan mo pa. Alibab pampanyaman niya. O tabak maranon na papakapali mo ko. Pumalyari mo na yung kabit mo kanya no. Halo ko, pasalamat ka makablog ko. O talaya pa nga pamisali, malulugi na ako. Ote, nanggagawan mo kanyan. Ay mo. Ay dana, tiniya na kaya gogo masalese. Ay dana, pemersan yung baso na nga po ko. Ay mo, bartender ka Kenny, ali ka karpentero. Nang pendur, may pa. Nang tinapik.